And welcome back sa lahat ng gusto matuto habang mataya. Our topic for today is all about variations. At nasa quarter 2, week 1 na tayo ng ating modules. Basically, ang variations class ay meron apat na topic or subtopics. Ito ay si direct variation, inverse variation, joint variation, at combined variation. But for today, we will just going to tackle the direct variation and the inverse variation. So, let's proceed. Agree or disagree? That is the question. So, gusto kong tanungin kayo kung agree ba kayo o magdi-disagree sa tanong na ito or sa statement na ito. Sabi, the more time na nagda-drive ka, the more the distance ang nako-cover. So, sa madaling salita, kung ita-translate natin siguro ito, nag-drive ka sa bahay ninyo, tapos yung speed mo ay constant. Tapos, the more na matagal ka nang nagda-drive, the more na lumalayo ka sa bahay mo. So, habang tumatagal daw na nagda-drive ka, lumalayo ka raw sa bahay ninyo. Agree ba tayo ron? Yes, agree tayo doon, syempre. Now, sabi, direct variation, it is a relationship between two variables, x and y, such that the ratio of y to x is constant. Y is equal to kx daw dito. Pero class, tandaan natin, yung k natin dito ay constant. When we say constant, ito yung number, class. Ito yung number. So, ito sila 5, ito sila 7, sila 1, si 1,000, si negative 1. At ang tandaan natin dito ay where k is not equal to 0. Hindi raw pwede maging 0 ang k natin. Kapag hindi pwede mangyari yon, it is called the constant of variation. Now, tandaan natin na si k dito ay constant variation that relates the two variables. So, nire-relate daw ng constant na k yung dalawang variable, which is y and x. At another thing, ang tatandaan nyo dito, meron tayong dalawang equation para sa direct variation. Y is equal to kx at saka k is equal to y over x. Ito rin ang tatandaan natin na formula. Madalas. Pero, tuturo ako kayo mamaya kung paano mag-manipulate ng formula para mas maunawaan natin to. Now, punta tayo sa pagbasa. Paano natin babasahin to? The expressions y varies as x. Yan. So, the expression y varies as x, y is equal to kx. Ganun lang yun. Y varies directly as x, y is proportional to x, y directly proportional to x are all used with the same meaning. So, pare-parehas lang yan. Yun ang ibig sabihin nun. Punta tayo ngayon sa pagmamanipula. Madalas class, may encounter niyo ito sa physics. At madalas din sa pagkuha ng distance, sa pagkuha ng speed, sa pagkuha ng time. At yung iba, nare-recommend nila yung triangle. Yan. Sa tingin ko, familiar na kayo dito. Yung triangle na ganyan. Pero ako, hindi ko nare-recommend yan. Ang mas nire-recommend ko as a mathematics teacher, matuto tayo mag-manipulate ng equation. Dahil kapag natuto tayo mag-manipulate, mas lessen yung kakabisaduhin natin. Hindi natin alam, let's say, sabihin natin, saan ba lalagay dito si y, saan ba dito ilalagay si x, saan ba dito ilalagay si k. Diba? Parang mas okay kung kabisaduhin na lang natin yung formula, tapos kabisaduhin na, aralin natin kung paano i-manipulahin tong equation na to. Like for example, y is equal to kx. Yan yung kinabisado natin. Ngayon, kunwari, tinanong kayo, kunin mo nga si k or yung constant. O, so, paano na ngayon? Paano natin ngayon i-manipulate? Ganun lang. So, ang gagawin mo lang is, rewrite natin, y is equal to kx. Ngayon, ang objective natin, di ba, is makuha yung k or yung constant. To get the constant, kailangan maging mag-isa lang siya sa isang side. Para maging mag-isa lang siya sa isang side, you have
to eliminate yung mga katabi niya. Ano ba yung katabi ni K dito? Yung X, di ba? So, para matanggal natin yung X, divide natin both sides by X. Yan. Then after that, ano nang kasunod natin? Ang kasunod na natin is cancel na tong X, parehas. At after nyan, syempre, copy na lang natin yung left side. Y over X is equal to A. So, ayan na ngayon agad yung another formula natin. Kayo, class, kung gusto nyo kabisaduhin, hindi kabisaduhin nyo. Pero kung mas komportable kayo sa ganitong way, mas okay, syempre. Now, punta tayo ngayon sa i-overlook natin or bigyan natin ng insight ano ba ang direct variation. Ang direct variation, class, kapag yung X nag-increase, Y also increases. Kapag ang X naman nag-decrease, Y also decreases. Ganun lang siya kadali. Kumbaga, parang dependent at independent variable na pag magte-test tayo ng hypothesis gamit yung mga data. Pero, hindi tayo pupunta doon, masyadong deep yun. Punta tayo dito ngayon sa example. Ang first example natin ay, the more hours you play sa online games, the more money you pay. Totoo nga ba ito? The more tayong kunwari, 2 hours. Magkano ba ang 2 hours? Let's say, 20. Ngayon, kapag nag 4 hours ka, magkano babayaran mo? 40. Ganun. So, tama naman na kapag habang tumatagal tayo sa computer shop, mas lalong lumalaki yung binabayaran natin. Another example, if you increase a recipe for more people, the more of ingredients you need. Totoo naman, class, na ganun talaga. Siyempre, hindi naman pwedeng ilagay mo sa, kunwari, nagtitinda ka ng milk tea, meron kang 10 pearls. Merong 10 order na milk tea sa'yo. So, ang gagawin mo, ba't isang pearl sila? Pero ba mainis naman sa yung customer nun? Siyempre, ang gagawin mo, dadagdagan mo yung number of pearls mo sa iyong lalagyan. Hindi ko alam tawag. Kung saan ka man naglalagay ng pearl, di ba? So, syempre, kunwari, 10 person, let's say, for every 1 person, mayroon 10 pearls. Kailangan mo ng 100 pearls. Ganun ang mangyayari ngayon. So, punta tayo sa problem natin. So, illustration of a direct variation, use K as a constant of variation. Paano daw natin to i-translate as equation? So, punta tayo sa number 1. The cost varies directly as the number of ballpen and of ballpen is written as, sorry, paano natin pa translate? Ano nga ulit yung formula natin kanina? Y is equal to K times X, di ba? So, dito, ano yung Y natin dito? Yung C, yung cost. So, ano yung variable for cost? C. So, susulat mo lang ngayon, C equals K, yung constant, automatic yan. Ano yung ballpen natin? Ano yung variable para sa ballpen natin? Yung N. So, Kn. Ganun lang siya, class. C is equal to Kn. Ano ang keyword nyo dito? Yung varies directly. So, automatic left side tong C natin dyan. Ganun lang siya, class. Next, the volume V or the volume of a cylinder varies directly as its height. Ano yung variable para sa volume? Yung V. Sabi, varies directly. Yan. So, V yung left side natin. Tapos, K, matic na yan. Tapos, H. Yun agad. So, ganun lang kadali. Punta tayo sa number 3. Y varies directly as X and Y is equal to 40. When X is equal to 8, find the constant of a variation. Ano ang hinahanap natin? Yung constant ng variation. Ano yung variable para ron? Yung K ang hinahanap natin. So, to get the value of K, di ba meron tayong
sabi dito, y varies directly as x. So, paano nga natin ulit susulat yan? Y varies directly as x, k times x. And di ba ganun yun? Then, sulat natin yung given. Given, ano yung mga given natin? Y is equal to 40. X is equal to 8. Ngayon, class, ang kailangan lang natin dito ay i-manipulate natin yung equation. Dahil, ano ba ang hinahanap natin? Yung k, yung constant. Eh, ano ba yung formula natin? Yung y is equal to k times x. To manipulate that, divide both sides by x. Ito. So, okay, gawa na lang natin ulit ng bago. Y is equal to kx ang formula. Diba, kailangan natin yung k. So, divide both sides by x. Cancel yung x. Then, after nyan, y over x is equal to k ang formula natin. So, next natin ay substitution na lang. Ano ba yung y natin? Ano ba yung x natin? Ano yung y? 40. Ano yung x natin dito? 8 equals k. So, 40 divided by 8 ay 5 equals k. Therefore, our constant is 5. Next. Yan. Medyo komplikado na to, class. Alamin lang natin yung formula. Y is equal to k times x at saka k is equal to y over x. Yun medyo madaling tandaan natin, di ba? So, if y is equal to negative 18 when x is equal to 9, find y when x is equal to 7. So, kung iintindihin nyo mabuti, hinahanap natin dito yung y. Pero, hindi ko maintindihan, sir, eh. Ayun. Sa madaling salita, kapag yung x daw ay 9, ang y daw natin ay negative 18. Pero, paano naman daw kapag yung x natin 7? Ano naman daw yung y natin ngayon? Ayan. So, yan yung hinahanap natin dito. Now, ano ang first step natin? Ang first step natin ay find the value of k. Dahil meron na tayong x and y. Or find the value of the constant. So, ito yung formula na gagamitin natin. K is equal to y over x. Then after that, ano na? Substitution lang tayo. K equals, ano yung y natin? Negative 18. Over, ano yung x? 9. K is equal to 18 divided by 9 is 2. Negative divided by positive, negative. So, therefore, our constant is negative 2. Pero, ito na ba yung sagot? Hindi pa. Di ba ang hinahanap natin yung value ni y? So, paano natin mahahanap yung value ni y? Gamitin na natin yung formula na to. So, y is equal to k times x. Ano yung given natin para rito? Given ay x is equal to 7, k is equal to negative 2. Ayan, meron na tayong k eh. So, hanapin na natin ngayon by substitution. Y is equal to, ano na? Ano yung k natin? 7. Ano yung, ano yung k natin? Negative 2. Times, ano yung x natin? 7. Y is equal to negative times positive ay negative. 2 times 7, 14. So, negative 14 ang value na y natin. So, yun yung final answer natin for this problem. Punta tayo ngayon sa second problem ng direct variation. If y is equal to 3, when x is equal to negative 10, find y or find x when y is equal to 12. Ayan. So, turuan ko kayo ngayon ng another way. Para hindi na tayo substitute na or manipulate ng formula. Input na lang tayo ng input, tapos i-manipulahin na lang natin. Okay? Ano nga ulit yung formula natin? Y is equal to k times x. At saka, k is equal to y over x. Di ba yan yung formula natin talaga? Now, sabi, kapag
x daw natin negative 10, ang y natin 3. Paano naman ngayon kapag or ang pag y natin daw ay kapag ang y daw natin ay 3, ang x daw naman daw natin ay negative 10. Paano naman kapag yung y natin ay 12? Ano naman daw yung x natin? Walang iya ba? Hindi, joke lang. So, ayun ang hahanapin natin ngayon dito. To get that, syempre, kunin muna natin yung constant. A is equal to y over x, di ba? Yan. A is equal to y over x. Now, substitute lang natin. A is equal to, ano yung y natin? 3. Ano yung x natin? Negative 10. Pwede ba natin divide yan? Hindi. Magiging decimal yan. So, rewrite na lang natin na ang k natin ay negative 3 over 10. Ngayon, ano ang hinahanap natin? X. Eh sir, paano yan? Ang formula lang natin is para sa y at para sa k. Walang x. So, ganito class. Sige, turuan ko kayo kung paano i-manipulate din yung formula for x, tapos another way na naman. Kayo ang bahala. Kayo ang masunod. Okay? Y is equal to kx ang formula natin. So, ang main goal natin, di ba, is makuha yung x sa formula. So, divide both sides by k. Y over k equal to x. Bakit, sir? Cancel ito. Yan. Ito na yung formula natin for x. X is equal to y over k. Ngayon, ano yung given natin? The given are k is equal to negative 3 over 10. Y is equal to 12. Ayan. Then, substitution lang tayo. X, copy natin yung x dito. Tapos, ano yung y natin? 12. Over, ano yung x natin? Negative 3 over 10. So, negative 3 over 10 ang mangyari ngayon. Paano po i-solve yan? Ang gagawin mo lang ay copy the x, variable x. Si 12, ilagay mo dito. Tapos, magkakaroon sila ng multiplication. Tapos, get the reciprocal. Baliktarin mo tong 3 over 10. Magiging 10 over 3 yan. Don't forget the sign, which is negative. Ngayon, meron dalawang way. Pwede mong sabihin 12 divided by 3. 4, di ba? Pwede mo rin naman gawin ganito. X is equal to 12 times 10, 120. Over 3. Don't forget the sign, negative. So, 120 divided by 3 ay 40. Negative 40, syempre. Don't forget the sign. So, x is equal to negative 40. Now, ano yung sinasabi ko kanina? Paano yung isang way ng pag-manipulate ng formula? So, tanggalin natin muna itong yan. So, paano naman ngayon kung hindi natin nakuha yung x is equal to y over k? Simple lang, class. Gawin mo is y is equal to kx. Yan. Y is equal to kx. Ano yung y mo? 12, di ba? Kanina. Kay 12. Sorry, ibang color. So, 12 ang y natin. Equals, ano yung k mo? Negative 3 over 10. Ano yung x? Yun yung hinahanap natin, di ba? Negative 3 over 10. X. Now, hahanapin natin yung x. Para mahanap natin yung x, tanggalin natin yung negative 3 over 10 sa tabi niya. Para matanggal natin, divide mo both sides by 10. Kasi yun yung denominator niyan. So, over 10. So, 10 times 12, ito, 120. Equals, cancel to. So, negative 3x ang natira. Then, after nyan, ano na? Divide both sides by negative 3 para maiwanan mag-isa si x dito.
Yan talaga, kailangan mong i-let go si x. Yan. Divide both sides by negative 3. So, 120 divided by negative 3 ay negative 40 equals negative 3 divided by negative 3, cancel, equals x. Same lang sila, class. So, kayo ang bahala. As long as marunong kang mag-manipulate ng equation, yakang-yaka mo tong direct variation. At kayang-kaya mo nang laruin yung mga physics. Iintindihin na lang ng bahagya talaga. Kumbaga, comprehension na lang ang kalaban mo sa physics kung marunong tayong mag-manipulate ng equation. Now, let's proceed. Yan. Matsaya drill tayo, number 1. Paki-pause ang video na ito. Ang next slide ay yung mga sagot. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, paki-pause. Yan ang sagot natin. Kung sana nakuha natin yung tamang sagot, no? Let's proceed sa inverse variation. Sa inverse variation class, a mathematical relationship between two variables, x and y, that can be expressed by an equation. Y is equal to k over x, where k is not equal to 0. Ano pa ba yung isang formula dito? Yung isang formula dito is xy equal to k. Yan. Now, it can be read as the expression y varies inversely as x. Y varies in direct proportion to x. Y inversely proportional to x. Y indirectly proportional to x are all used with the same meaning. So, pare-parehas lang yan. Punta tayo sa manipulation. As I have said kanina, paano natin kukunin yung k? Kunwari, ganito yung binigay na formula. Y is equal to k over x. Diba? Kunin natin yung k. Para mahanap natin yung k, divide natin both sides or multiply natin both sides by x. Tanggalin natin yung denominator. So, x times y, xy. X, cancel, cancel. So, equals k. Ito na agad yung formula natin. Sir, yan na po ba talaga? Yes, ito na talaga ang formula for K. Next, punta na tayo ngayon sa magkaroon tayo ng counting insights pagdating sa inverse variation. Sa inverse variation class, as x, kanina di ba, sa direct variation pala, as x increases, y increases. As x decreases, y also decreases. Pero dito sa inverse variation, from the word itself, inverse. Ayan, kabaliktaran. Kapag yung x tumaas, yung y mo bababa. Kapag yung x bumaba, yung y mo tataas. Okay? Now, let's have an example. Kunwari, sa modules, kunwari ikaw mag-isa, nagsasagot ka, medyo nahihirapan ka, 8 hours ang ginugugol mo para tapusin lahat ng modules mo. Pero kapag dumami kayo, let's say nagkaroon kayo ng online ambagan na sinasabi nila sa Facebook, hindi ko nire-recommend to class. Let's say, yung isa magaling sa math, yung isa magaling sa English, nagtuturuan kayo. So, ang tendency ay habang dumadami kayong nagtuturuan, lumiliit yung kino-consume yung time pagdating sa paggawa ng modules. Let's say, 10 kayo or let's say 5 kayo. Tapos 5 oras yung tinatapos yung modules. Yan. Pero kapag maging 10 hours kayo or 10 katao kayo, 2.5 hours lang kayo gumagawa ng modules. Parang ganun. Diba? As x increases, y decreases. Pagdating. So, ano yung x natin dito? Yung bilang ng estudyante na nagtutulungan. Ano yung y natin dito? Yung time na kinoconsume nyo sa paggawa ng modules. Another example, class. Let's say, siklista ka. Mahilig ka mag-bike, or mahilig ka mag-rides.
Yan, punta tayo sa Google ngayon kahit ano, sa Google. Yan. Sabi, ginugol ko, weather tomorrow kasi gusto ko mag-bike bukas, eh. So, titingnan ko lang dito kapag uulan ba. Kung mapapansin niyo 29 degrees, sabi periodic clouds, ayan, 32 degrees, medyo sunny, 30 degrees, partly cloudy, 29 partly cloudy, tapos nung nag-28 degrees, yan, parang naging drawing niya, parang uulan daw, 'di ba? So, meron showers na sinasabi dito. Ano ang point ko dito? So, kung mapapansin niyo naman, habang tumataas yung degree Celsius, like 32 degrees, siyempre maaraw, bumababa yung probability na uulan. Pero kapag partly cloudy, siyempre, mas tumataas yung chance na magkaroon ng ulan para sa araw na iyon. So, ganun lang yung inverse variation natin. Now, balikan na natin to. Inverse variation. So, sabi, the acceleration of a car is inversely proportional to its mass. Tandaan natin yung K natin, constant pa rin na. So, paano nga ba ulit to? Ano yung ulit yung formula natin kanina? Ang formula natin kanina is y is equal to k over x, di ba? Now, the acceleration of a car is inversely proportional. So, si a natin dito, yung magiging y. Yung k natin, matik na yan, k siya, or yung constant. Then, yung proportional to its mass, yung x natin. Ano yung mass na? Ano yung variable for mass? Yung m. So, a is equal to k over m. Ganun lang siya. Okay, for if y is equal to 2, naman tayo, when x is equal to 3, find x when y is equal to 8. So, paano naman to ngayon? Para makuha yung x dito, or para intindihin pala muna natin. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, the next question is, if y is equal to 2, when x is equal to 3, find x when y is equal to 8. So, ano ibig sabihin nito? Kapag yung y daw ay 2, yung x naman daw ay 3. Paano naman daw kung yung y dito is 8? Ano naman daw yung magiging value ng x natin? So, yun ang hahanapin natin ngayon dito. Ngayon, para mahanap natin yan, we have to get the constant first. Yung k ang kukunin natin. To get the k, we have to manipulate the formula. Pero naturo na natin kanina yan, so sulat na lang natin agad. Yung k natin ay x times y. Yan. K is equal to xy. Now, substitution na lang tayo. K is equal to xy. Ano yung x natin? 3. Ano yung y natin? 2. So, k is equal to 6. Ganun lang siya kadali, class. Yung constant natin ay 6. Okay na tayo ngayon. Hanapin na natin ngayon yung value ng x natin. To get the value of x, paano na? Simple lang. Ito na lang ulit gamitin natin na formula para gumaling kayo sa pag-manipulate. Diba? So, k, ano ang k natin? 6. Ano yung x natin dito? Wala. So, x lang siya. Ano yung ano yung y natin? 8. So, times 8. Then, after that, ano na? Copy 6. Copy yung x. Sorry. X times 8 ay 8x. Then, ano nakasunod niyan? Ano ba ang main goal natin? Makuha yung value ng x, di ba? To get the value of x, kailangan maging mapag-isa yung x natin. Para maging mapag-isa yung x, tanggalin natin yung 8 sa tabi ng x. Para matanggal natin yung 8, divide natin both sides, syempre. Rewrite ko lang, 6 is equal to 8x, then divide both sides by 8. Cancel na yan. So, 6 over 8 is equal to x. Ngayon, okay na ba yan? Reduce natin or simplify natin 3 over 4 equals x. Paano na nangyari yun? Get the GCF. GCF ng 6 at saka 8 ay 2. So, 6 divided by 2, 3. 8 divided by 2, 4. Kaya
Ang x natin ay 3/4. Now, let's have the last example. If y varies inversely as x and y is equal to 25 when x is equal to 6. Find y when x is equal to 15. So, paano na to ngayon? Ang formula natin ay y is equal to k over x. Then, ano ang kasunod? Substitution lang tayo. Okay, substitution lang tayo. Ano ba ang kukunin natin ulit? Yung y. Yan. Meron na tayong 25, meron na tayong 6. So, y is equal to kx. So, y is equal to kx. Ano ang given natin? 25. X is equal to 6. Get the constant. Sorry, mali yung formula. Sa direct variation yun. Y, x. Baliktarin naman natin, baka malito pa kayo. xy is equal to k. Ayan. Y is equal to, din sabog. K is equal to xy. Now, may kumakaluskus kasi, sorry. So, k is equal to xy. Now, anong next step natin? Substitution lang. K is equal to y. Ano ang x natin? 6. Ano ang y natin? 25. So, k is equal to 150. Okay natin. Paano naman natin kukunin ngayon yung y? Kunin na natin ngayon yan gamit ang formula ng y is equal to k over x. Ano ang y natin? Hindi natin alam. Ano ang k natin? 150. Yan. Ano ang x natin? 15. Yan, diba? Y is equal to 150 divided by 15, 10. So, y is equal to 10. So, let's proceed sa inyong math drill or math saya drill number 2. Pakigawa na lang, bigyan ko ulit kayo ng 5 seconds para gawin to. Sana gawin nyo talaga, kuha kayo ng papel, yan, para matutuhan natin, di ba? Sabi nga ni John Dewey, learning by doing. So, 5 seconds, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, ito na yung sagot sa ating drill para sa araw dito. So, sa mga nagsagot, congratulations dahil kayo nag-try nyo. At asahan nyo yung part 2 ng video na ito para sa joint at combined variation. For now, salamat sa panonood.